Hello po, kumusta yung lahat? Ito si Kate Makes Videos. Welcome to my channel uli. At ito, na-miss ko kayong lahat. Maraming salamat po doon sa aking mga subscribers at sa mga mag-subscribes pa po. At sa mga viewers. Maraming salamat po sa inyo. At ito, samahan nyo pa akong magdadrive. Hindi talaga ako as in pinaka-professional na driver, pero nakakapag-drive po. Let's go. Pagka wala pong pag walang pila ang Mcdonald, medyo late kasi ang gising, so baka makapag drive through na lang ng makain. Tara po. Hindi naman po sobrang malayong trabaho ko, kaya lang pag nag-antay ka ng bus ay aabutin ka ng siyam-siyam. May coupon ako, guys. Kaya hello, good morning. I get the I need one breakfast meal deal. Muffin bacon. Small coffee, decaf. Small decaf coffee? Yeah, decaf coffee. How do you like it? Just black? Yeah, Okay, anything else? that's it. That's it. Last video, please. Thank you. You're welcome. Hello, darling. Good morning. Got it, please, one? Yeah, Thank you. welcome.
Thank you, Daddy. Guys, may ano na ako. At least na almusal na ako. Almusal na lang ako sa sa parking lot. Okay guys, nandito na ako sa parking lot namin. So mag-uumpisa na ang aking almusal. Okay. Inas muna ako ng aking kamay. Tapos guys, bago ako papasok, naka-wear na ako ng mask. Punas muna. Kahit paano talagang kailangan mag-iingat ngayon, Diyos ko. Mataas din dito guys ang ang mga COVID cases. Hindi na po ako guys magtatagal dahil na. May half hour pa naman ako. 20 minutes. Kain po tayo para sa inyo una kong subo. Pag may discount kanya, may mga promos, ang coffee ay ganito lang kaliit ang free, ang kasama. Kailangan ko na guys mag-prepare. Papasok na ako. Okay po, maraming salamat po sa pagsama sa akin sa aking summer driving. Ganyan. Sunod po uli na pagkikita natin. Kumusta kayong lahat? Lahat uli. At sa aking mga kamisa, sa mga mukbangers,
Pasensya na kayo, madalang ako makapag-upload pero itatry ko po lahat. So, okay po. Sa susunod po uli. Maraming salamat at ingat po lagi tayong lahat. Bye-bye!